Okay, so good day everyone. So today we're going to talk about lesson 5, the self in Western and Eastern thoughts. So last time we talked about the self according to psychology. And now this time we're going to talk about the self in Western and Eastern thoughts. So for our topic outcomes or learning objectives, so we're going to examine the various sociological or Western and Eastern thoughts that shapes the self. Okay, so that is for our topic outcomes for this lesson 5, the self in Western and Eastern thoughts. All right, so let's proceed to the content of this lesson. So introduction. Well, cultural differences or different cultures and varying environment tend to create different perception of the self, and one of the most common distinction between cultures and people is the Eastern versus Western dichotomy, wherein Eastern represent Asia and Western represents Europe and Northern America. All right. So, well, Eastern are known as the Asian countries, and Western represent the Europe and Northern America. So it must be noted that countries who are geographically closer to each other may share commonalities, but factors that may create differences must be considered. So ang focus natin sa ating lesson na ito ay yun nga, yung pagkakaiba ng kultura ng Western at saka ng Eastern. Na ang Western, nagre-represent nga doon sa mga country ng Amerika, Europe, okay? Whereas yung Eastern, kabilang tayo dyan, Asia, Asian country. So to be exact, tayo ay nasa Southeast Asia. Okay, yung Pilipinas. So balik kabilang tayo sa Asia. Ngayon, ang tinitingnan natin dito yung different culture when we speak about Western versus Asian, okay? Or Western versus Eastern, okay? So ayan, sige, tayo ay dumako na sa next. So individualistic versus collective self. So dito, sinasabi, yun nga, yung pagkakaiba ng dalawa, no? Individualistic versus collective self na ito ay interrelated dun sa tinatawag natin na Western. Para bang ang idea dito, yung individualistic represent Western, whereas ang collective represent the Asian or represent the Eastern. Okay? So something like that. So yan, mamaya bibigyan natin ng linaw, yung kumbaga pagkakaiba, to be exact yung mga detalye about dito sa mga ganitong concept, okay? So dito muna, individualistic versus collective self. So nakalagay dyan, understanding individualism and collectivism could help in the understanding of the cross-cultural values of a person. Okay, so not every culture is at one end or the other of the spectrum, but the majority tend to favor one over the other in everyday life. So dito pinapakita na sabihin na natin iba't iba yung kultura or iba't ibang region tayo nakatira, ano? So bagaman hindi natin masasabi na yung kultura noon, okay, na gano'n ay ibig sabihin kultura na mismo nung buong region sa lugar na yon. Okay? Ang sinasabi doon ay majority lang or karamihan. So what I'm trying to say is that, for example, sa Pilipinas, di ba? So may kanya-kanya tayong kultura or may kanya-kanya rin tayong traits na sariling atin. Ano? So something like that na pagkilanlan natin. So hindi ibig sabihin, for example, when we speak about traits, yung hospitality or hospitable, okay? So hindi ibig sabihin hospitable lahat yung Pilipino. Pero yun yung parang common majority na nakikita sa Pilipinas. So yun ang tinutukoy dito na not every culture is at one end or the other of the spectrum, but the majority tend to favor one over the other in everyday life. All right, now ngayon, ating i-differentiate yung pagkakaiba ng individualistic self sa collective self. So ganito ito yung ating pag-aaral or discussion about dito sa ganitong bagay sa the self in the Western and
Eastern, okay, thoughts. So, bibilisan ko na ha, para tayo matapos kaagad. So, siguro mga 1 hour, or something like that, mga 1 hour, siguro tapos na tayo. Kaya kung mapapansin nyo, no, na medyo mabilis muna ako na nagsasalita para matapos kaagad. Okay, kaya makinig kayo attentively. Alright, now, individualistic self. Well, when we speak of individualism, it is not the idea that individuals should live like isolated entity, nor the idea that they should never get or give help from others, nor the idea that an individual never owes anything to other people. Meaning to say, ang pinapakita dito sa ating tinatawag na individualism, hindi siya nangangahulugan na talagang makasarili ka or something like gusto mo lang talaga mag-isa or isolated ka talaga sa ibang mga tao. So hindi yun ang tinutukoy sa individualism or yung para bang maipapakita natin or ma-illustrate natin yung tinatawag na mga hermit. So when we speak of hermit, sila yung mga tao na tumitira sa, sabihin na natin, malayong lugar. Okay? Kalimitan sa mga kagubatan or kabukiran na malayo sa mga tao. Kumbaga, mag-isa lang siya doon. As in, so hermit ang tawag doon. So, hindi yun ang ibig sabihin ng individualism. So, when we speak of individualism or individualistic self, nakalagay dyan, it is the idea that the fundamental unit of the human species that thinks, live, and acts toward goal is the individual. So may sarili siyang pag-iisip. Okay, kung ano man yung kanyang sabihin natin desisyon sa buhay, may sarili siyang kanya. Something like that yung idea ng individualism. Sige mamaya, atin pang bibigyan ng mas malinaw na pagpapaliwanag kung ano yung individualism. This means that we can form our own independent judgment. Kagaya nga ng sabi ko, ano, act on our own thoughts, act on our own thoughts, and disagree with others. So kung mapapansin nyo dyan, nakalagay dyan, disagree with others. So may mga pagkakataon kasi tayo, halimbawa, di ba, kapag merong friend mo or kamag-anak mo or what na humihingi ng pabor sa iyo. Or for example na lamang, classmate mo. Sige, may relate ko. Panibagong illustration na naisip ko lang ngayon lang. So for example, yung classmate mo, ang sabi sa iyo, um, par or tol or best or mga ganun. Pagaya naman sa activity 3, okay, mga ganun. Kahit hindi mo ka-group, ay gusto mong makakuha ng sagot galing sa kanya. Ngayon, pagka in-apply natin itong individualistic self, meron kang sarili mong judgment na sasabihin mo, no. Okay? Alam mo kung paano magsabi ng no. Learn to say no. Kaya sa ibang mga sitwasyon sa ating buhay, di ba, may mga pagkakataon na para bang, halimbawa, humihingi yung iba na tao ng pabor sa atin or what, ano, na parang mapipilitan tayo pero nasa sa ating desisyon na pwede naman tayo mag-learn to say no. Okay? So yan, parang papatak or papatak din talaga dyan sa idea ng individualism or individualistic self. Okay, may sarili kang judgment or decision or thoughts nasa sa iyo, ano, na makakapag-decide ng isang bagay. Alright? So yan ang sinasabi natin sa individualistic self. Now, aside from that, in addition, ano, each adult individual can consider what is in his own best interest. Kung ano mas nakakabuti sa kanya, mas maganda sa kanya, yun ang kanyang pinipili. Each can act on his own private motivation and values and can judge other people as good people to form relationship with or as bad people to be avoided. All right? So each can decide whether to cooperate with others to solve problems like what I said before. Okay? Yung about sa activity, yung mga panunulat. Each can choose to think for himself about the conclusion that the majority of others in a group come to, accepting or rejecting their conclusion as indicated by his own thought. Okay, yun ang idea ng individualism or individualistic self na sinasabi natin.
Now, nakalagay diyan ano, example. Meron pala diyang nakalagay na example mismo. Okay? Example of the description would include an individual identifies primarily with self. Ayan. So with the needs of the individual being satisfied before those of the group. Okay, ng idea, inuuna mo muna ang iyong sarili bago yung ibang tao. 'Di ba may mga pagkakataon na para bang mas inuuna natin yung ibang mga tao kaysa sa ating sarili. Okay? Pero dito sa individualistic self ay mas inuuna talaga ang sarili. Priority yung sarili. Looking after and taking care of ourselves, being self-sufficient, guarantees the well-being of the group. Pero hindi ibig sabihin kapag magpo-fall sa individualistic self-centered ka na. Hindi ibig sabihin na ganun. Okay? So, mas inuuna mo lang or mas pinaprioritize mo lang yung sarili mo. Okay? Yan ang tinatawag sa individualistic self. Okay. Now, ito, take notes of this. Independence and self-reliance are greatly stressed and valued. Under ng individualistic self, tandaan nito ha, probably or possible na mapasama to sa exam itong word na ito. Independence and self-reliance are greatly stressed and valued. Okay? Under yan ng individualistic self. Yun talaga, ano? Independence, pagiging independence, and self-reliance. Okay? So, now, next. Ano bang next natin? Nakalagay dyan, ano? In general, people tend to distance themselves psychologically and emotionally from each other. One may choose to join groups, but group membership is not essential to one's identity or success. Okay, talagang ano, kumbaga kaya niya sa isip niya, kaya niya sa sarili niya. Okay? Hindi niya kailangan ng ibang grupo, something like that. Lalo na yung mga ano diyan ano, yung mga introverts, something like that. Okay, pero ang pinag-uusapan naman natin dito yung kultura. Okay, individualistic, parang talaga yung common okay, na behavior. Individualistic ba or collectivist? Okay? Anyway, moving on. So, nakalagay dyan, ano? Um, individualist, ito tandaan nyo rin, mahalaga itong tandaan. Individualist characteristics are often associated with men and people in urban settings. Okay? So, ayan. Kasi nga, yung kalimitan daw, ano, itong individualist na tinatawag natin na characteristic na individualist people ay often associated ano sa men and people in urban settings. Bakit? So ganun kasi yan. Um, for example, sa isang family, 'di ba yung men or yung husband ay tinatawag na pillar of the family. So ngayon, kung iko-konekta natin, individualist, sila yung nagtatrabaho, lumuluwas sa kung ano man sa syudad or sa ibang bansa or sa Manila or what, kung ano man lugar. Kaya nakalagay diyan with men and people in urban settings. Urban setting kasi nga city, okay, kabihasnan. Kung ano yung maunlad, siyempre, civilized, urban settings. Kasi kung iko-connecta natin or babaligtarin natin rural settings, ito yung sa kabukiran. Okay? Na alam naman natin sa kabukiran, kalimitan, dun sa mga nakatira dun sa mga rural settings or sa bukid, ay kung ano yung kanilang trabaho doon mismo sa lugar na yun. Kaya hindi na nila kailangan na kumbaga umalis pa. Kaya ang nakalagay dito, individualist characteristic are often associated with men and people in urban settings. Kalimitan nga kasi itong mga men, tayong mga lalaki, ano? So yan, yung mga parang kalimitan, lumuluwas, nagtatrabaho or what. Okay? Whereas yung mga babae sa bahay lang para mag-alaga or what. Yun na yung parang common. Okay? Ang sinasabi natin dito ha, yung parang common lamang. Hindi ibig sabihin ganun talaga. Okay? Kaya nakalagay dyan. Now, next, nakalagay dyan, the Western culture is what we would call an individualistic culture since their focus is on the person. Sa sarili lang talaga, no? Sa individual na tao. Yun ang Western culture. So mamaya, bibigyan pa natin ng linaw, ano? Yung about sa individualistic characteristic or individualistic self. All right? So I think let's proceed to the next.
which is the collective self. So dito sa collective self, sige, tayo dumako na kagad sa collective self, ano? Collectivism. Collectivism is the idea that the fundamental unit of the human species that thinks, lives, and acts toward goals is not the individual, but some groups. So tumutukoy naman dito yung grupo. Okay, alam ko na, aware ako na, something hindi naman complex itong mga pagkakaiba ng dalawa. Pero maganda na, kumbaga, himayin natin. Alam ko na kahit ganito na, simple lang yung concept. Pero alam ko may mapupulot kayo diyan na ibang mga idea, okay? Kaya nga ating binibigyan linaw at hinihimay natin, ano? Saka liit-liit ang detalye. Now, collectivism. Nakalagay diyan, collectivism is the idea that the fundamental unit of the human species that thinks, lives, and act towards goals is not the individual but some group. Tumutukoy sa grupo mismo. Well, in different variant, these groups may be the family, the city, the economic class, the society, the nation, the race, or the whole human species. Okay? Kaya nga group eh. So yun, tumutukoy ng iba't ibang mga part or sabihin na nating bahagi ng group kung saan mang group na napapabilang. Collectivism. Now, nakalagay dyan, ano, about sa group. Well, the group exists as a super organism separate from individuals. Nakalagay dyan, a group may make its own decision act apart from the action, okay, of individuals. Okay, and has its own interest apart from those of the individual that compose it. Okay, nakalagay dyan, acts apart from the action of individual. Kaya talagang ito grupo sama-sama. Okay? So, yan. So, and has its own interest apart from those of the individuals. Hindi lang sabihin na nating papansinin yung isa at yun na yun mismo. Kundi, titignan mo yung bawat view ng bawat members. Okay? Kahit nga doon sa mga groupings na ating ginawa, di ba? So, ating tinitingnan then, lalo na doon sa group leader, titingnan mo kung i-check mo, re-check mo kung tama ba yung pagkakasagot niya or what. So, isa-isa mong titingnan. So, that's how the group works. Ano? At, siyempre, lahat kayo gagawa. Okay? Kumbaga teamwork nga, kaya nga groups. So, yun ang idea. Now, sige, bigyan pa lang natin ng masyadong, kumbaga, detalye or linaw itong collective self. Mamaya ay talagang namang mas bibigyan natin ng iba pang mga illustration nito. Okay? Now, nakalagay dyan sa ating groups. Okay, group or collective self, I mean. So, group members are relatively close psychologically and emotionally but distant toward non-group members. So kapag hindi mo kagrupo, parang idea, hindi mo papansinin or what. Yung mga ganang bagay. So about sa mga groups. Okay? Collectivist characteristics are often associated with movement and people in rural settings. Katulad na lang halimbawa, kapag hindi mo ka-section, hindi mo papansinin. Okay? So mga ganun. Alright? So kung hindi mo ka-strand or kaparehas ng grupo or something like that. So, yan ang tinutukoy natin diyan. Now, example of the collectivist thinking is when our identity is in large part a function of our membership and a role in a group. Okay. So, minsan, para tayo makasurvive, kailangan natin makisama sa iba. 'Di ba ganon? Kahit naman dito sa college life, 'di ba? So, sabi natin, hindi ito competition, kundi it's about surviving. And that is why sinasabi natin na parang collective, ano? So, collectivism in a way na kailangan mo ng tulong ng iba para makasurvive ka. Kasi kapag ka mag-isa ka lamang, hindi mo makakaya na mag-isa. So, or mahihirapan ka kung mag-isa ka man. Ako personally may kwento ko lang saglit. Ako nung college, maraming pagkakataon kasi ako ay super introvert noon, ano? Kung aking may kwento. Mga idea, mag-isa lang ako lagi. Okay, as in. Ito nga, something funny na nangyari noon. Halimbawa, may mga announcement sa school. Sabi, walang pasok daw. Ay ako naman, walang pakalam sa mga announcement or news.
na mga pang-school. Ay ngayon, umuulan noon na sobrang lakas. Ay ngayon, anong nangyari? Ako lang yung umattend as in talagang, kahit bumabagyo, umuulan, mag-isa akong, pumasok sa school. Yun pala, walang pasok talaga. Ako yung mga gano'n, kumbaga mag-isa lang talaga, eh, individualistic. Kaya mga gano'n ang pag-iisip nun. At kahit sa mismong, performance sa school, talagang wala akong kagrupo na kumbaga 'di ba may mga kabarkada-barkada 'yan ano, 'di ba mga gano'n? So, well gano'n ako nung dati, eh, nung dati. So, gano'n ako. So, 'yan kumbaga kinokonekta ko lang ano na buhay college na kailangan niyo na kumbaga may kasangga, kumbaga may, ka-group or what ano na inyong mapapagtatanungan or makakausap. Ang mahalaga talaga 'yan kaya 'yun ang hinihimo ko sa inyo. So, kaya ang iniisip ko na 'wag igaya sa akin na mag-isa nung college ako. Kaya ngayon talagang hinihimo ko kayo na talagang by group na para magtulungan na in a way na dun sa mga napapag-iwanan, okey? So anyway, going back sa ating sinasabi, itong group na ating, tinutukoy ano, example na lang yung ants, yung illustration ng ants. 'Di ba sa ants ay pinoprotektahan niya yung kanyang, queen. Itong ants na ito, so kumbaga organized na kapagka yung isang ants ay sabihin na natin na hindi sumusunod sa pattern ng ibang ants or okay, so mapapabilang siya do'n sa malfunctioning ano, condition or malfunctioning ants siya, in which parang wala na siyang silbi or something like that. Kaya parang maipapakita natin do'n sa illustration ng ant, okay, by group sila, okay? Nagtutulungan sila sa common goal na gusto nilang maabot, okay? Para sa queen ants na rin ano para makapag-produce ano ng yan. At saka para doon sa pagkain nila no, mga ganun baga. Kumbaga talagang organized. Yun ang ating tinutukoy. So na may papasok natin dito sa collective self or about sa group ano collectivism. All right? So ito tandaan nyo, hindi ko lang kung nakalagay dito. Ay, hindi pala nakalagay. Um, kung yung isa about sa about sa independent, ano? Ito naman, okay, tandaan nyo ha, ang collective self ay harmony and the interdependence of group members are stressed and valued. Harmony and interdependence of group members are stressed and valued. So kung yung isa kanina, independence and self-reliance. Ngayon naman, harmony and the interdependence of the group members are stressed and valued dito sa collective self na tinatawag natin. Now, well, dagdag lang dito, di ko pala nailagay dito, ano? Collectivist characteristic are often associated with women, okay, and people in rural settings. Parang kabaligtaran nung isa ha. So tandaan niyo rin 'yon. Um, Collectivist characteristics are often associated with women and people in rural settings. Kaya nga ano, 'di ba? Iniintindi yung anak, okay, yung grupo ng anak, 'di ba? Iniintindi ang kanyang mga pamilya ay mga pamilya. Yun pala isang pamilya lang. Iniintindi ang kanyang sariling pamilya lang. Okay, I mean. So naging mga pamilya na eh ano. So alam namang iba't iba yung kabit or what. Okay, ibig sabihin iniintindi ang kanyang sariling pamilya o group ng kanyang pamilya, ano, ng kanyang mga anak, group ng kanyang anak. Yun ang sinasabi natin diyan. Collectivist characteristic are often associated with women and people in rural settings. Okay, now, Asian culture is called a collectivistic culture as the group and social relations that is given more importance than individual needs and wants. So ngayon, atin nang i-differentiate ng mas malinaw yung collectivism at individualism. Okay? Ito makinig ha. So ganare, um, well, Western perspective does not discount the role of environment and society in the formation of the self, but the focus is always looking toward the self. Okay? Yun ang Western perspective or kabilang sa individualistic self. Alright?
Now, sa Eastern na perspective naman na tinatawag natin, sees the other person as part of yourself as well as the things you may create. A drama in which everyone is interconnected with their specific roles. So, sa Western perspective, tinitingnan mo na distinct from other groups. Okay? Na merong tinitingnan nila na ang world ay they look at the world in dualities. Okay? So wherein you are distinct from the other person. Ito dagdag pa no. Ito mga Amerikano. Ang mga Amerikano ay napapabilang sa individualistic self. 'Di ba? Pagka sinabi nating individualistic self, western siya. 'Di ba yung mga western country ay yung mga American country. Ano nga ba 'yon? England, Australia, New Zealand. Okay? Yan yung mga country ng western na sinasabi natin na ang focus nila ay person. Ngayon, sa nagsasabi sa research or sa studies, yung mga Amerikano daw talk more about their personal attributes when describing themselves. So, ganon. Ganon daw yung parang kultura ng mga Amerikano, mga Westerner. Okay, na mas focus sila kapag tinanong mo sila, ano, basa ka na lang sarili, pina-explain mo, sasabihin nila most commonly yung kanilang mga achievement, accomplishment in life. Whereas, tayo mga Asian, ano, mga napabilang sa Asian country, di ba mga Asian country ay mga Pilipinas, China, Japan, even Korea, ano, if I'm not mistaken, ay kabilang sa Asian or collective self. Okay? So ito naman, ang mga Asian, in general, talk about their social roles or the social institution that invoke certain traits that they deem positive for their selves. Okay? So talagang about sa groups, ano, or social roles ang tinutukoy kapag ka Asian ang pinag-usapan or collective self. Alright? So Americans would highlight their personal achievement, whereas the Asian would keep a low profile as promoting the self can be seen as boastfulness that disrupts social relationship. Kaya kung makikita natin ano yung mga Asian, tayo mga Asian kalimitan, para tayong nahihiyan na ipangalandakan yung ating accomplishment. Okay? 'Di ba? Mga ganun, 'di ba? So, yun. Kumbaga, marirelate lang natin sa kultura natin na sinasabi. Okay. Now, aside from that, so karagdagan lamang ha. So, ito, malagang tandaan din. Sinasabi na yung Western also emphasize more on the value of equality. Even if they see that the individual can rise above everything else. Okay? Talagang gusto nila yung mga sa individualism, yung pantay-pantay, ano, yung fairness. Okay? To create fair competition and protect the individual. Ganun talaga mga Westerner, ano? Whereas dito sa Asian, with their collectivistic culture, put more emphasis on hierarchy as the culture wants to keep things in harmony and order. Ito example lang ha. O maiba tayo. Example na ma-apply din natin sa real life situation. Ito daw mga Westerner, sinasabi na kapag halimbawa, tinatawag nila yung mas mataas sa kanila. Halimbawa, sa trabaho, yung mga boss nila, or halimbawa sa bahay, yung parents nila, or yung mas mataas sa kanila. Alam niyo mga Westerner, ang kanilang pagsasalita, pagka tinatawag nila yung mas mataas sa kanila, yung first name talaga. So, ganun, ano? So, something like that, ano? Sang-ayon dun sa kultura, ano? Sang-ayon dun sa research studies. Whereas, yung mga Asian naman, tayo kabilang diyan, we have respectful terms for our seniors and a lot of workers would not dare to
to go against the high-ranking official. Kaya tayo ay yun nga, mas gumagalang siyempre sa kung sino yung mas nakakataas sa atin. So gumagamit tayo ng po at opo at saka yung mga title or titulo, okay, na mas mataas sa atin. Okay? So ayan, kumbaga pagkakaiba ng dalawang kultura ng Asian at saka ng Western, ng collectivism ay sa Asian whereas ang Western ay sa individualism. Okay, so ito pa dagdag lang at alam ko makaka-relate kayo dito, of course. Um, well, it must be emphasized, however, that these are general commonalities. Yung ating mga tinukoy, yung pagkakaiba ng dalawa among Western culture as compared to Asian or Oriental cultures. So in the case of the Philippines naman, we can also consider the colonization experience for differences and similarities with our Asian neighbors. Okay, we might also find variation among provinces and regions due to geographical condition. Ang tinutukoy dito, 'di ba, yung mga neighbor natin, Asian neighbor, for example, mga Korean. So tayo, mga Pilipino, no, marami mga Pilipino. So ginagaya yung mga agawi ng mga Koreano. Okay, yung mga pagsasayaw, sabi nga yung iba, no, nakaano daw ng sistema, ng Korean, mga K-pop. Okay, mga ganun. Kasi nga neighbor natin siya eh. Okay, mas ginagaya natin kung ano yung ating neighbor. So unconsciously yun ha, na hindi natin napapansin, nagagaya natin or what. Kasi hindi natin alam, unconsciously na ka-neighbor natin, Asian neighbor, malapit sa ating behavior or characteristic itong mga ito. Okay, at isa pa, yung mga Chino o mga Chinese people. 'Di ba? Ang nangyayari kasi diyan ay for example na lamang sa Maynila, sinasabi yung mga Chinese, marami doon puro nagsitayuan ng mga business na kanila, ng sarili nila. Kumbaga, sinasakop ng mga Chinese people yung sabihin natin business ng mga Pilipino. Okay? At alam naman natin yung mga usaping West Philippine Sea, mga ganyan. So, kaya kasi Asian neighbor natin eh. So, parang tayo din ang nagka-clash between that or tayo rin ang gumagana between sa ating kaparehas na group when we speak of Asian countries. Okay? So, yung kung ano yung malapit sa atin, yun ang tinutukoy dyan. Kaya, kung mapapansin natin, di ba, yung iba, na sasabihin natin, yung Pilipinas, ay kakampi ng US kasi nga actually hindi naman siya same ng kumbaga region na country or sabihin na natin hindi siya kabilang dun sa Asian country yung America, so something like that, so kasi sabi ko nga mas nag-aaway-away kalimitan kung sino yung mas malapit na country or something like that. Parang sa atin, sa ating totoong buhay, 'di ba, mas kalimitan, mas nakakaaway natin kung sino yung ating kapamilya, kung sino yung ating friends, or kung sino yung mas malapit sa atin, di ba? So yan, kumbaga kinonekta ko lamang, naisip ko lang bigla. Okay? So kumbaga kinonekta ko lang na ganun. Alright. So ayun, ang ating nais ipabatid about sa mga differences. Ito dagdag pa ha, about sa collective, about sa individualism. Mga Amerikano, 'di ba, individualism, napapabilang sila sa individualism, yung kanilang culture, yung Western culture. So, 'di ba, ang mga Amerikano, mandatory na kapag 18 years old na sila ay nagse-separate na sa kanilang pamilya at bumubuo ng kanilang maaaring sariling pamilya or sariling business na magse-separate sa kanilang pamilya. Yun ang idea. So, yun na yung part ng kanilang culture. Kaya nga, individualism ng idea, self-reliant ka, self-sufficient ka na. Okay? Something like that. Yun ang pinaka-focus ng individualism. Yun ang mga kultura ng mga Amerikano. Okay? Western culture yun. Alright? So, ang pagkakaiba naman sa atin, siyempre, collectivist or collectivism, tayo mga Pilipino, kalimitan, di ba? Kahit na may trabaho na tayo or what, ay kalimitan, nasa ano pa rin tayo, nasa lugar kung saan na mas malapit sa ating pamilya. Di ba? Yung mga ganon. Parang hindi tayo may wawalay. Or sabihin na natin, yun ang common eh. Yung kasi ang kultura natin, kung ating ikukumpara
'Di ba? Kahit na meron tayong sariling pamilya, ay mas malapit halimbawa yung bahay natin doon sa ating mga magulang or sa ating mga kapatid. So, kaya napapabilang yan sa collectivism, collective self. Okay, napapabilang tayo doon. Okay, yung Asian culture, tayo mga Asiano. Alright, so I think let's proceed to the next at wag na nating patagalin pa yung pagkakaiba ng collectivism at individualism. I hope na-clear na sa inyo yan ha, yung pagkakaiba ng dalawang ito. So, kumbaga napadami na yung illustration ko. Ano? So, sige, next na tayo. The social construction of the self in Western thoughts. So, ayan. Sige, next. Nakalagay dyan, ano, self has been an area of interest by French and philosophers and evident in the ideas of Greek philosophers like Socrates and Plato. Ito ha, napapabilang kasi yung mga sina Plato, Socrates, yung mga Greek philosophers sa Western, Western thoughts. So ngayon, halimbawa, ano nga ba yung halimbawa doon sa ating idea ng Western thoughts, okay, na connected dito sa ating sinasabi. So, halimbawa si Descartes in 17th century emphasized the self in his dictum, I think therefore I am, which claims that a cognitive basis of the person's thoughts is proof for the existence of the self. Okay? Whereas si Kant naman believe that the self is capable of action that entitles it to have rights as an autonomous agent. Ngayon, kung titingnan natin yung common, ay nagre-represent doon sa individualism. Kaya nga Western, di ba? Yung para bang idea, ikaw sa sarili mo, kaya mo madiscover, syempre, yung about sa iyong self, yung about sa iba't ibang mga bagay, ano? Okay? Something like that. Kaya nga sabi, I think therefore I am, na masasabi mo pa lang na nag-exist ka kapag ka nagkaroon ka ng awareness na, yun nga, ikaw ay nag-iisip, okay? Sa ngayon kay Descartes, na pinatutungkulan yung individualism, di ba? Whereas yung kay Kant naman, sabi ko nga, is capable of action that entitles it to have right as an autonomous agent. Okay, so yan. So yun ang idea na siyempre naman individualism, individuals ang focus dun sa dito sa Western thoughts. Ngayon, nakalagay dyan, the social construction of the self and Western thoughts. So here are some qualities imparted to the Western subjective self. It sketches some features on subjectivity and ways of thinking of Western person. So this provides an impressionistic profile through the use of a few strokes characterizing some way of being and thinking of many Western person. Ito na yon. Una, Western as analytic. Well, since analytic and inductive modes of thinking were prominent for person in Western cultures, to see object as a divisible combination of yet smaller object, sinasabi na real things are not only visualized but immaterial things like thoughts, ideas, and memories would be given emphasis. So parang sabihin na natin para mapatunayan ang isang bagay, kailangan talaga ng matinding pag-iisip na or yung galing mismo sa ating isipan or yun nga, yung mga ideas, ano na kinokolekta, something like that. Kaya nakalagay na Western self as analytic. O, siguro nako-confuse kaya. Real things are not only visualized, but immaterial things like thoughts, ideas, and memories would be given emphasis. Sige, mamaya ating bigyan ng malinaw na pagpapaliwanag yan. Next muna natin. Next, we have Western as monotheistic. So, yung Western culture, monotheistic daw, ano? So, nakalagay dyan, monotheism can be known as the rigid consequence of the doctrine of normal human being. It is like forcing the concentration of supernatural capabilities. So, alam naman natin kapag ka sinabi nating monotheistic or monotheism, tumutukoy sa the belief that there is only one God. Okay? So, ganun, di ba? Kapag ka monotheistic. So, kalimitan dito sa Western culture,
yung mga halimbawa, yung isa lang yung Diyos, ano, Judaism, Islam, Christianity. So yan. Okay, yung mga religion sa western countries. So kalimitan yung mga ganyan, Islam, Judaism. So hindi kabilang yung Hinduism kasi alam naman natin yung Hinduism ay talagang maraming Diyos. Okay? Yun ang focus. So sige, next muna natin. Western self as individualistic. Okay. So the emphasis on individualism has direct and indirect effect on both the presentation of self in public ways and the experience of the self in private awareness. So dito sa Western self as individualistic, kaya tumutukoy mismo individualism, yung Western self. The emphasis on individualism has direct and indirect effect on both the presentation of self in public ways and the experience of the self in private awareness. Okay, sige, next muna natin. So next, we have Western self as materialistic and rationalistic. The Western accentuation of rational scientific approach to reality has tended to define spiritual and immaterial phenomena as potentially superstitious and dangerous. In any society, belief system is stratified and composed of hierarchy of interrelated causal explanatory models. So kung mga Westerners o Western self, hindi sila naniniwala sa mga pamahiin or yung mga sabi-sabi or what. Kaya nakalagay dyan, in in any society, belief system is stratified and composed of hierarchy of interrelated causal explanatory models. So, ayan, nakalagay dyan? The Western accentuation of rational scientific approach, okay, scientific approach to reality, has tended to define spiritual and immaterial phenomenon as potentially superstitious and dangerous. So bago sila maniwala sa isang bagay, kailangan may patunay. Kailangan may scientific evidence. Kaya nga nakalagay dyan, rationalistic, yung mga Westerner, yung mga Amerikano. Okay? So ganun connecta ko lang ha. Yung idea niyan, alam nyo sa Amerika, sinasabi na 10% doon ay atheist or hindi naniniwala na nag-exist ang Diyos. Kumbaga ang dami na noon, kung ilang bilyon yung 10% na yon. Kasi alam naman natin kung ilang daang milyon ang population ng Amerika, So, yan, 10%, ay atheistic, okay, sa mga Amerikano. So, ganun talaga eh. Yun ang kanilang kultura. Kaya kung pupunta ka sa American countries, so mapapansin nyo kalimitan sa kanila ay maaaring atheist or talagang hindi naniniwala sa mga religion or what. Or sabihin na natin monotheistic, kagaya ng sinabi natin kanina. So, yun ang idea dyan na ating naisipabatid sa the social construction of the self in Western thought. So, sige, let's proceed na agad sa next. So, tayo para madali. So, ito na kaagad. The self as embedded in relationship and through spiritual development. So, bilisan ko na ha. Una, Confucianism. So, Confucianism. Kung i-define natin Confucianism, a code of ethical conduct of how one should properly act according to his or her relationship with other people. So first thing comes in mind when we speak of Confucianism, yung si Confucius mismo. Okay? Na si Confucius was born in the period of the Zhou dynasty way back on 551, if I'm not mistaken, 551 BCE. Okay? In the state of Lu. Okay? He grew up poor although he was descended from a scholarly family. So, ganare, ito si Confucius, kilala siya dun sa kanyang philosophy, He is known as humanistic social philosophy which focuses on human beings and the society and in general. Okay. Ngayon, mapapaisip tayo, di ba? Unang pumapasok sa atin, when we speak Confucianism or Confucius, yung kanyang famous quote na, do not do unto others what you don't want others do unto you.
So, in Tagalog, wag mong gawin sa iyong kapwa ang ayaw mong gawin niya sa iyo. So, ayan, ano yung parang kumikintal sa ating isipan na common na, sabihin na natin, golden rule. Okay? Yung quotation na yon. Okay. Yan. Na ma-apply natin sa ating totoong buhay. Pero alam nyo, sige, i-connecta natin sa totoong buhay. May mga pagkakataon sa ating buhay na para bang tinatrato tayo ng ibang tao na sang-ayon na para bang hindi makatarungan. Ibig ko sabihin, wala naman tayong ginagawang masama, pero para bang tinatrato tayo ng masama. Okay? So, ganun rin ang masasabi ko dyan. May mga pagkakataon naman talaga na ganyan, ano, na, for example, maayos ka naman yung pakikitungo mo sa kanya. So, wala ka namang ginagawang kasalanan sa kanya. Pero yung trato, okay, yung trato niya sa iyo ay something bad or hindi maganda talaga. So, ganito, isipin nyo na lang ganito. There is something bad, okay, dun sa person na yon, hindi sa iyo. Kasi alam mo sa sarili mo na wala kang ginagawang masama at okay naman yung ginagawa mo, pero pinagagalitan ka or sabihin na natin masama yung mood or negative ang approach sa iyo ng taong yon. So, ang idea dyan, nasa kanya yung problema, hindi nasa iyo. Maaring may pinagdadaanan siya or what, kaya ganun na lang yung kanyang emotion. Okay, kaya ngayon ating mapapaisip ano, na parang dinadamay tayo sa problema ng iba kapag yun nga, pinag-iinitan or something like that. Okay? So yan, kumbaga kinonekta lang natin sa real life situation. Yung golden rules na wag mong gawin sa iyong kapwa ang ayaw mong gawin niya sa iyo. Kaya kumbaga, intindihin na lang natin kaya kung bakit gano'n na lang yung trato ng ibang tao sa atin kahit na maayos naman tayo sa kanya. Okay, now, going back dito sa Confucianism, nakalagay diyan, a code of ethical conduct of how one should properly act according to his or her relationship with other people. So pinapakita dito yung kung paano yung tama na sabihin na natin or proper na gawi or yung ating behavior ano according to his or her relationship or pakikitungo or sa relasyon niya sa ibang tao. Now, dito nakalagay diyan ano, Confucianism. Confucianism is centered on Ren. Tandaan niyo itong mga term na ito ha, on Ren, which can be manifested through the Li, propriety, and Xiao, filiality, and Yi, rightness. Ngayon, ating bigyan pansin, ano ba itong mga sinasabing mga Ren, Li, Xiao, Yi? Alright. So nakalagay dyan, for Confucius. For Confucius, Ren reflects the person's own understanding of humanity. When we speak of humanity, it is the state of being human. Okay? Kumbaga magpakatao ka. Okay, something like that. Ngayon yun ang focus na sinasabi ni Confucius dun sa Ren. Ren reflects the person's own understanding of humanity. Iintindihin mo yung sabihin na nating gawi or yung proper behavior bilang tao. Sabi nga natin sa kasabihan, madaling maging tao pero mahirap magpakatao. Now, going back, it is found within each person and can be realized in one's personal life and relationships. So ito daw rin na sinasabi natin, it is found within each person and can be realized in one's personal life and relationship. So ngayon, sige, bago natin bigyan ng mas malinaw na pagpapaliwanag kung ano yung REN, ay, ito muna, nakalagay dyan, REN guides human action that makes life worth living, which can be realized through Li, Xiao, and Yi. So parang idea, dahil lang REN na ito, nade-develop natin, okay, yung REN, I mean, through Li, Xiao, and Yi, na masasabi natin na, worth living. So talagang makabuluhan yung iyong buhay na kinabubuhay. Yung REN na yon, ano yung nag-guides para sa ganoong goal na para maging makabuluhan ang iyong buhay na nare-realize or nade-develop ito through Li, Xiao, and Yi. Ngayon sige, bigyan natin ng pansin itong mga Li, Xiao, and Yi. Una, nakalagay dyan, Li, the propriety. Rules of propriety should be followed to guide human action. These rules are the customs, ceremonies, and tradition that forms of the basis of Li. Dito sinasabi sa tinatawag nating Li ay, kumbaga, makikita natin, the propriety.
comes from the word proper. Okay? Proper behavior. So, accepted as socially or morally correct. Okay? Something like that. Ngayon, makukonekta natin yung li dun sa ating rules, laws, okay? Mga ganon. Something like that na ating sinusundan. Okay? Rules of propriety should be followed to guide human action. These rules are the customs, ceremonies, and tradition that forms the basis of Li. Ang tinutukoy naman dyan yung mga rules, laws, ng mga custom and tradition. Kumbaga, may sinusundan kang pattern sang-ayon sa iyong kultura, okay, or tradition na iyong ginagawa or what, kung anumang grupo na kinabibilangan mo. So, yun ang tinutukoy na Li. So, dito sa Li, so bigyan pa natin ng linaw, kagaya nga nasabi ko, ay pinapakita dyan yung maayos na pagsunod sa batas, something like that. Now, pumapasok dyan yung tinatawag natin na self-mastery. Okay? So, self-mastery involves self-developments. Okay, so hindi ko lang kung nakalagay dito ano. Well, nakalagay dyan, according to Confucius, to master oneself and return to propriety is humanity. Yan na nga, nakalagay dyan, self-mastery involve self-development. Okay? So self-mastery is characterized by self-control and will to redirect impulses to change this to socially accepted expression of human nature. Sige, basahin muna natin yung sunod. Lee confirms that the norms of humanity, thus one must fulfill their duties and responsibility in this five relationship. Yung relationship na sa father and son, okay, ruler and subject, older and younger brothers, husband and wife, friend and friend. Kumbaga yung authority ang pinapakita or yung talagang relationship mo sa iba't ibang tao. Now, speaking of self-mastery, balikan lang natin ha. May kukonekta natin yan doon sa yun nga, temperance or what. So, nakalagay dyan ano, okay, self-mastery involves self-development. Self-mastery is characterized by self-control. Take note of that. Self-mastery is characterized by self-control and the will to redirect impulses to change this to socially acceptable expression of human nature. Ang pinapakita nga natin dito sa Lee, yung pagsunod sa laws, pagsunod sa rules, okay? Yung mga kumbaga batas or talagang kailangan sundin. So yun ang parang isa sa idea rin ano bukod sa ating nabanggit dun sa kanina pa ano about sa yun nga kaya nga nakalagay dito no the rules. Take note of this. These rules are the customs, ceremonies, yung rules ano yan. So yun ang tinutukoy natin yung rules, yung laws. Ngayon ganare nakalagay diyan self-mastery is characterized by self-control. I-connecta lang natin dun sa ibang studies na bagaman hindi nakalagay sa module kung magkakaragdagang kaalaman lamang. May tinatawag tayo na marshmallow experiment. Ito psychological term to ha. I don't know kung narinig nyo na tong idea na ito. Marshmallow experiment. So tandaan nyo rin to. Malay nyo, mapasama sa exam. So marshmallow experiment, dito, ito yung experiment in which, for example, yung magulang, test niya ang kanyang maliit na anak, okay, yung batang anak, na yung temperance, yung self-control, in which magpe-present siya or magbibigay siya ng marshmallow, okay, dun sa kanyang anak na ihahain niya sa table. Habang nakaupo yung anak ano, sa upuan, then nasa table, yung marshmallow. Ngayon ganito ang tinatawag nating marshmallow experiment. Dito sa marshmallow experiment, sinasabi na ang idea, base sa result, may mga bata na sangayon sa resulta, which is nangyayari naman, may mga bata na, halimbawa, sabi ng magulang, eto marshmallow, nasa table. Ngayon, ikaw nakaupo dyan. Aalis muna ako saglit, mga 10 minutes, 15 minutes, or 30 minutes, dyan ka lang, habang nariyan yung marshmallow. So, wag mo muna yung kainin. So, yun ang idea ng marshmallow experiment. Ngayon, itong bata, syempre, mapapaisip ka, parang tempting sa kanya na kainin niya ba ito o hindi. Sa experiment, sa result, may mga bata na syempre kinain na hindi na nakatiis, may mga bata naman na hindi kinain yung marshmallow. Sa iba't ibang ano yan ha, iba't ibang individual. So, nangyari yan. So, sangayon doon sa marshmallow experiment. So, ganun rin.
Yung yun nga ano, yung iba kinain yung bata, kinain yung marshmallow, okey? Kumbaga hindi na nakapagtimpi, okey? Lumipas ang 15 minutes, okey, naubos na yung marshmallow. Whereas yung ibang bata naman sa ibang banda ay talagang nakapagtiis, okey, nakapaghintay. So ganun masasabi natin kumbaga kinokonekta ko lamang sa totoong buhay. Self-mastery is characterized by self-control. Sang-ayon dun sa research na ating maire-relate ay base dun sa result nung research, yung tao daw, eto instant gratification versus delayed gratification. Tandaan niyo yan. Instant gratification versus delayed gratification. Ito applicable din yan sa atin yung mga ganong usapin. So instant at saka delayed gratification. Kung gusto natin makuha kaagad ang isang bagay or hindi. Sangayon sa research, yung mga delayed gratification, yung hindi kinain yung marshmallow, okay, ay sila yung mas successful sa buhay kasi may pagtitimpi sila. Okay, hindi sila karakarakang kung ano yung sabihin na natin masarap or sabihin na natin satisfaction na mafe-feel nila ay igagram nila kaagad. So, yun. Kumbaga may pagtitimpi sila sang-ayon dun sa sinabi. Okay, so yun ang pinapakita natin sa self-control, self-mastery. Okay, so yun. Now, bigla ko lang naalala doon sa idea ng mga immediate gratification at saka delayed gratification. May connecta ko lang doon sa collectivism. Tayo bilang mga Pilipino, 'di ba? Asian country. Ang idea na sinasabi ko, laganap sa atin, sa kultura natin, sa Pilipinas, yung mga pagjojowa-jowa, romantic relationship. Okay? So, kumbaga, yan ay kahit dun sa mga Korean, yung mga Korean drama, yun ang parang pinapakita yung mga relationship or something like that. Kasi nga pinapakita doon yung dependence sa others. Okay? Kaya nga collectivism, Asian countries, kalimitan ganon. Yung about sa mga jowa romantic relationship, ang parang laging iniintindi or what, okay? So, mga pinaglalandakan. Whereas kapag ka-individualistic, kung mapapansin nyo sa mga Amerikano, Western, more on yung kanilang mga natapos, yung kanilang napatayo, yung kanilang achievement, yung kanilang nabiling kotse, yung kanilang kung anumang ari-arian nila. Yun ang parang pinangalandakan. Whereas dito sa Pilipinas or sa mga Asian countries, more on ang focus ay sa mga relationship. Kaya kung makikita natin kumbaga bigla ko lang napaisip dahil naalala ko yung immediate gratification at delayed gratification. Okay? So, ayun. So, ayun lang. Akin lang biglang naalala. So, sige, going back dito sa Lee. So, okay na tayo dito sa Lee So, ayan ay about sa rules, pagsunod sa rules, sa ating laws. Okay, mga ganon. Alright, so I think let's proceed to the next. We have here the shao. Okay, shao. Shao naman tayo So, parang Xiao Fao. Okay. So, the filiality. This is the virtue. Nakalagay dyan, this is the virtue of reverence and respect for the family. Ito naman yung pagpapakita na talaga ng, sabihin na natin, pag-honor sa iyong pamilya. Okay? So, parents should be revered for the life they given. Alright? Children show respect to their parents by exerting efforts to take care of themselves. Nakalagay dyan, reverence for parents and families partly demonstrated by bringing honor to the family, making something of himself and to earn respect of other. Dagdag pa, ito makinig So if, however, the person is having difficult giving his family the honor that they deserve, he should just do his best to not disgrace the family. Sabihin na natin na hindi mo nabigyan ng honor ang iyong pamilya. Kasi ang common naman na sinasabi na natin na honor Halimbawa, nakapagtapos ka ng pag-aaral, isa na yun na honor na may bibigay mo sa pamilya. O let's say, for example, lalo na kapag nakapasa ka sa board exam, engineer. So, meron ng engineer na pangalan mo sa unahan. Engineer, okay. So, ayan, pangalan mo. So, ngayon, sa pagpapakita ng gano'n, yun nga, nabibigyan mo ng honor yung pamilya mo na nakapagtapos ka, na nakapasa ka sa board exam. Ngayon, kung hindi mo man na-attain na halimbawa, sabihin na natin hindi ka nakapasa sa board exam, okay? So, ang idea, at least,
huwag ka magbigay ng disgrace sa iyong family or kahihiyan sa iyong family. So something like that. Ngayon, kung ikaw connecta natin, meron kasabihan. Sabi ni Dalai Lama, hindi si Dilima ha, magkatunog kasi ang pangalan eh. Dalai Lama, ito yung Buddhist na kilala. Sabi ni Dalai Lama, our primary purpose in this life is to help others. And if you can't help them, at least don't hurt them. Ibig sabihin kung hindi mo ka makatulong sa ibang tao, at least wag mo naman siyang saktan, okay? Or magbigay ng burden sa kanya. Yun ang sinasabi natin. Yun ang sabi ni Dalai Lama. Okay? Dalai Lama ha, hindi Dilima. Okay. So anyway, yun nga, pinapakita natin ha. Are, in connection pa dyan, Sige, bago pala yan, basahin muna natin yung next. Baka tayo mapahaba sa mga illustration na sinasabi ko. Relationship that exists in the family reflect who. Mali pang spelling, nakalagay sa module. Ho. Who ito ha? Who? Sino? Who the person relates to others in the community. The family is the reflection of the person, how the person interacts socially, and the values they emulate can all be tracked back to their family environment. So in connection to this, nakalagay dyan, this forms the basis of the person's moral and social virtues. So, ganare, sa ibang country, kapag halimbawa sa Japan, yung Prime Minister sa Japan, ang Prime Minister kasi, equivalent siya ng President. Okay? President ng country ay Prime Minister. Ngayon, yung Prime Minister ng Japan, yung balita dati ay since 2 years ago yata yan, nangyari, or 1 year ago, ay since hindi niya, naisip niya, hindi ko nagagampanan yung aking responsibility bilang President or Prime Minister, ng bansang ito. Magbibitaw na ako. Something like that. Kumbaga, yung reputation niya, okay, ayaw niya masira. Okay, in a way na, meron kasing ganun, So, hindi ko naman sa pinatatamaan yung ibang mga official. Na para bang, incompetent na nga, pero tuloy-tuloy pa rin. Like that. Okay. So, anyway, yun ang ating sinasabi. Na para bang nagmamalay ka sa iyong ginagawa. Okay? So, yung parang reverence na binibigay mo rin sa iyong kapwa, okay, sa iyong family, okay, sa syudad, sa iyong komunidad, okay, mga ganun. Yun ang tinutukoy sa Xiao kasi. Alright? So, doon nga sa Japan, sa iba pang usap, yung mga harakiri. So, sila yung nagpapakamatay kapag naisip nila, hindi maganda, or sabihin na nating nagbigay kahihiyaan ako sa aming samahan, sa aming grupo. Therefore, magpapakamatay ako. Something like that, yung harakiri. Kasi hindi niya maatim yung kahiyaan na kanyang parang nagawa. That is why yung kanyang buhay, ang kanyang parang kabayaran. Something like that. Talagang mataas yung value nila sa kanilang reputation na sinasabi. Alright, so sige, next na natin. Baka tayo mapatagal dyan. So, yi naman. So, yi, parang ay, So, yi is the rightness, the right way of behaving which is unconditional and absolute. Right is right, and what is not right is wrong. Of course naman. So, obvious naman ang nilagay dito. Right is right, and what is not right is wrong. So, ito kasi, itong yi, ang tinutukoy dito yung absolute correctness. So, yung kung ano yung tama. So, rightness. Alright, masyadong strict ito, yi. So, dito sa yi, ano ba nakalagay diyan? Basahin nga natin ang sunod. Confucius emphasized that actions should be performed because they are right and not for selfish benefits that they provide. So, yun ang tinutukoy sa yi. Ito lang sa yi, ito yung konti lang pagpapaliwanag. Ang tinutukoy naman dito sa yi, yun nga, kung ano yung truth, ayun na yung truth. Kung ano yung katotohanan, yun na yung katotohanan. So, rightness. Tinutukoy dito, para ma-develop yung ren, sa isa sa pamamagitan ng yi, yung paggawa ng talagang tama, absolute, the right way of behaving which is unconditional and absolute. Right is right. So, kahit nasabihin na natin, hindi gusto ng kagrupo mo, hindi ko gusto ng kapamilya mo, pero yun ang nakikita mong tama, yun ang ginagawa mo. Something like that. Yun ang pinapakita dito sa rightness. Parang interrelated dun sa dun sa li.
Kasi pagsunod sa rules eh. Pero ito naman, rightness talaga yung in which talagang absolute na tama, ano? Kahit saan mang kung ano mga behavior na pinapakita mo, basta kung ano yung tama. The right way of behaving which is unconditional and absolute. So Confucius emphasized that actions should be performed because they are right and not for selfish benefits that they provide. Okay? So, ayan. Okay. Sige, parang contradictory yung sinabi ko. They are right and not for selfish benefits that they provide. So, ayun, ang ating ibig sabihin sa I. Para ma-develop yung REN or yung sabihin na nating uh, yung understanding natin sa humanity at ay sa pamagitan ng Xiao, Yi, at saka yung Li na sinatawag natin. At para masabi natin na magiging makabuluhan yung ating buhay, ay kailangan natin ma-develop itong Yi, Xiao, at saka yung Li para ma-attain natin yung Ren na sinasabi. Okay? Sige, let's proceed to the next. Ito na ang second to the last. Alright, kung yung isa, Confucianism, ngayon naman Taoism. Bilisan natin. So, Taoism emphasizes a harmony between humans and the natural world. So, dito tinitingnan sa Taoism yung balance. Emphasize harmony between human and natural world. Reject the hierarchy and strictness brought by Confucianism and would prefer a simple lifestyle, and its teaching thus aim to describe how to attain that life. So, ganare, bilisan lang natin. Ano. Sige, basahin ko nga muna. The ideal self is selflessness, but this is not forgetting about the self. It is living a balanced life with a society and nature, being open and accepting to change, forgetting about prejudices and egocentric ideas, and thinking about equality as well as complementarity among human as well as other beings. So dito pinapakita yung tinatawag natin na yung Taoism, ano, yung Tao. When we speak of Tao, sinasabi daw dyan, yung Tao is the universe. Okay? So, Tao, medyo complex siya kung i-define natin. Universe daw eh. Universe, yung pag sinabing Tao. Pero actually, ito yung tumutukoy sa pangkalahatan. Ano? So, Taoism, Tao. So, kaya sinabi siyang universe. So, Taoism rejects having one definition of what the Tao is. And one can only state clues of what is as they adopt a free-flowing, relative, unitary, as well as paradoxical view of almost everything. Kung mapapansin nyo yung idea ng Taoism, yung balance. Ito, pakita ko sa inyo yung illustration. I know that you are very familiar with this symbol. Kumbaga yin-yang. So ito ay yang. So itong white na ito ay yang. Ito naman ay yin. So kumbaga makikita natin yung sa symbol na ito yung nagre-represent ng balance. So ito yung kumbaga bad. Okay, yung kulay black. Then yung white is good. So in the bad in the white. Okay, something like that. And the good in the white. I mean, the good in the bad. Okay? So, ganun. Kumbaga, nakikita natin yung balance, ano? Parang 50-50, ano? So, itong symbol na yin-yang. So, ganun rin. Paliwanag ko lang saglit ito, ha? Ito daw yin-yang, nagre-represent nung yun nga, will. Parang sa ating buhay. Life is like a wheel, kumbaga, no? So, meron tayong ups and downs. Minsan nasa taas tayo, minsan nasa baba tayo. O minsan, meron tayong ginagawang something dark, okay? Or something bad. Minsan naman tayo may ginagawa na something good, okay? Something white. Okay? Kumbaga, balance ang pinapakita dito sa Taoism. Kumbaga, free-flowing. Meron nga, no, nakalagay doon sa kasabihan. I'm not sure kung sa Einstein nga nagsabi nun. Sabi daw ni Einstein, a life is like a riding bicycle. In order to keep balance, you need to keep moving forward. So ayan, yun ang eksakto sa aking pagkakatanda na para daw masabi natin na yung ating buhay ay balanse, ay kailangan dire-diretso tayo. Same as you, ano, my dear student. So kumbaga,
kailangan balanse tayo. Balanse tayo sa pag-aaral, balanse tayo sa gawaing bahay, or sa pagtatrabaho. Kumbaga, wag natin masyadong i-dominant doon sa isa over the other. Meaning to say, kailangan balance. Para maging successful ka in life, kailangan balance. Ano? So, yun ang tinutukoy natin. For example, kayo, working student. So, alam ko yung iba sa inyo, working student, nagtatrabaho, online man, or talagang face-to-face na nagtatrabaho, kung saan man, ano, or kung nagsa-sideline, habang umaattend ng online class. Ang nais kong ipabatid, yung kumbaga yung balance. Para maging successful ka, wag masyadong dominant. Halimbawa sa trabaho, na nahayaan mo na yung pag-aaral. In the same manner, may mga iba sa inyo naman na mahiling maglaro ng computer games. Oo, pwede naman maglaro. Kumbaga mag-relax din paminsan-minsan. Ang sinasabi ko, kailangan balance na maglaro ka sa time na kung saan ka free or kung ano yung maayos na time, ano? Na hindi sabihin na natin matatapakan yung schedule mo sa pag-aaral or talaga mas maapektuhan yung pag-aaral mo na mas makakasama. Something like that. Kumbaga pinapakita natin dito yung balance. Ito dito sa yin yang. Okay? Maganda rin tong life lesson, ano? Kumbaga ako, ito gawa ko lang ng mga illustration yung mga nasabi ko, ano? So yung mga ganung bagay. So kailangan natin ng balance. Itong bilog na ito nagre-represent sa ating life as a whole. Yung bad and yung good na pinag-combine, ano, sa dalawa. Something like that. Alright? So I hope ating nahagip yung ating nais ibahatid na mensahe na hindi lang basta about sa definition and terms, but also yung real life situation, yung life lesson na inyong napulot sa aking sinabing ito. Alright? So ayan, I think let's proceed to the next na natin. Ano? Tapos na tayo kaagad sa Taoism. Okay, sige, next na natin. So ano ba next? Sa Taoism, we have Buddhism. So dito sa Buddhism na tinatawag natin, sige, ito madali lamang. Nakalagay dyan sa Buddhism, the self is seen as an illusion, born out of ignorance, of trying to hold and control things or human-centered needs. Thus, the self is also the source of all these sufferings. To forget about the self, forget the cravings of the self, break the attachment you have with the world, and to renounce the self which is cause of all suffering, and in doing so, attain the state of Nirvana. So, paliwanag natin na mabilis. At ito na yung pinakalas na concept or topic with about sa ating or with regards to our lesson, ano, yung the self in the view of Western and Eastern thoughts. Now, Buddhism. Nakalagay dyan, ang parang focus dito sa Buddhism, yung way of our thinking. Okay? So, tinatawag dyan or sinasabi dito sa Buddhism ay kalakip na ng ating buhay yung suffering. Pagkapanganak pa lang natin, 'di ba? Suffering na, 'di ba? Ibig sabihin yung feeling ng bata na parang nagsasuffer siya, naiyak siya. Okay? Something like that, ano? Kumbaga kino-connecta natin yung suffering kalakip na ng ating buhay yung suffering kahit pagkapanganak pa lang natin. Ay nakalagay diyan, the self is seen as an illusion, born up of ignorance of trying to hold and control things or human-centered needs. Thus, the self is also the source of all this suffering. Okay. Now, nakalagay din dyan yung tinatawag nating nirvana. So, kapag sinabi nating nirvana, okay, nakalagay dyan, ano, to forget about the self, forget the cravings of the self, break the attachment you have with the world, and to renounce the self which is the cause of all suffering and in doing so. Yung pala, sabi, sang-ayon sa Buddhism, ang nagkukos daw ng suffering sa atin, bagaman kalakip na natin, ano, ay yung masyado nating pagkikrave sa ating sarili. Yung parang bang kalayawan, di ba? So yan, pero hindi ako nagpipreach ha. So parang ang idea, yung pagkikrave natin sa mga kalayawan, yung mga bagay na sabihin na natin makamundo, something like that. So dito sa Buddhism na pinapakita na parang magse-separate ka doon, forget mo yung cravings mo, no, about sa mga ganung bagay sa makamundong gawi, something like that. Now,
dito sa Buddhism, may tinatawag tayong Nirvana. When we speak of Nirvana, it is said to be the final goal of Buddhism. It is the state, okay, of the highest state daw. Ano na sinasabi? So, yung meanings, a person, individual, desire, and sufferings, go away. Lahat ng mga kahirapan mo, lahat ng kagustuhan mo ng pansarili, ay mawawala lahat through Nirvana. It is a state of freedom from all suffering that Buddhist believes and that can be achieved by removing all personal wishes. Maa-attain mo daw itong nirvana kapag ka ni-remove mo yung personal wishes mo. Okay, maa-attain mo yung sabihin na natin walang suffering or yung nirvana kapag ka ni-remove mo yung all personal wishes mo. Yun ang sinasabi natin dyan sa nirvana. Now, in connection to that, kung mapapansin nyo yung mga Buddhist, kapag ka sila ay nagme-meditate, talagang concentrated sila sa kanilang parang kumbaga sa ating pag-pray, ano? Yung mga ganun. So hindi sila nadidistract. Okay. Kahit sapakin mo siguro exaggerated lang naman 'yun. Huwag sabihin kahit ano sila, nagme-meditate, try mo sapakin. So ewan ko kung ano mangyayari, pero kalimitan hindi yan magre-respond. Okay, yung mga ganun. Talagang concentrate sila sa kanilang kumbaga meditation. Ganun talaga sila, no? So, very concentrate. Talagang very absorbed sila doon sa kanilang meditation na yan. Okay? So, ang focus kasi doon yung mind. Yung magkaroon sila ng talagang peace of mind yung peace of mind na nagre-reflect sa kanilang behavior. Something like that. So, ayan. Alright. So, I think wala na yata ako sigurong may dadagdag, sa ating usapin ng Buddhism. So, dagdag lang, suffering is inherent to be inherent in life and that one can be liberated from it. So, hindi na natin maiwalay ang ating sarili sa suffering. Okay? So, can be liberated from it. Pero, pwede tayong mahiwalay pala doon, Nagkabalik na tuloy, Something confusion ang sinabi ko. Suffering is inherent in life and one can be liberated from it by cultivating wisdom, virtue, and concentration. Yun ang sinasabi natin, Nirvana, na may walay tayo sa mga suffering kapag cultivate natin yung wisdom, yung virtue, and concentration, yun nga yung meditation yung sa Nirvana, to be mindful and aware of thoughts, kumbaga, sa ating mga ginagawa. So, ayan, ang ating tinutukoy sa Buddhism. Yan. Tapos na tayo dun sa ating binabanggit na tatlong ito, Confucianism, Taoism, at Buddhism na the self as embedded in relationship and through spiritual development. Okay? So at least natapos natin, Okay, tatlo yan. So at saka dun sa kanina yung about sa collective self or collectivism and individualism. Okay, so yan. Diyan nagtatapos ang ating lesson for this particular lesson, Discussion about the self in Western and Eastern thoughts. So sige, balik tayo sa Google Meet.